Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. Hi, hello, good morning to all lovely ladies and gentlemen. Welcome to my channel. This topic is about 2 days continuous rain. Some of the planted rice are already washed away by the too much excessive of the water from the other side, on my left hand side. So that's why they made some exit of the water, and the exit that they are making, they goes to my rice paddies. So, and my newly planted rice has been damaged, and also the snails or the slugs are entered to my newly planted rice. At ang nangyari ay gumawa sila ng butas sa rice paddies at papunta dito sa amin. Kaya kasi 2 araw at 2 gabi na continuous ang pag-ulan, kaya ang nangyari, yung mga maliliit na mga bagong anak na golden snail apple kohol ay napunta dito sa amin. At yung maliliit pa naman, yan yun ang pinakamatakaw sa lahat kumpara doon sa adult. Kasi yung maliliit ay ang dami nila, kaya kailangan nila ng maraming pagkain upang lumaki sila. Kaya yun ang dahilan na ang sa amin ay nasisira. 2 butas ang kanilang ginagawa at malaki. Sa panahon sa kanilang pagtanim ay marami ang kanilang tubig na iniipon. Hindi nila alam kung paano na i-minimize ang kanilang tubig na iipon dahil sa sobra-sobra at continuous ang ulan, at kaya sila ay nagmamadali. Gumawa na lang sila ng butas na papunta dito sa amin. Kaya yung tuluyang na-wash out yung mga doon sa perimeter area sa pinagawa ng kanal na kanilang ginagawa, ay ang lapad ng nasisira ay almost 2 meters in diameter. So malaki-laki, at mayroon pa daw mga kasamang maliliit na golden snail kohol. At yung isa pa, ang aming fertilizer na nalulusaw ay tuluyang na flush away. Kaya hindi pasyadong nakatikim ang newly planted rice sa nutrients na galing sa fertilizer. Kaya maari siyang ay mahahampered at mapigilan upang lumaki siya. Pero ikumpara dito sa aking right hand side, ang kanilang rice ay talagang marami rin ang nangyari na nasisira dahil sa dami ng ulan na binubuhos, at 2 gabi at 2 araw na continuous rain, yun tuluyang nasisira. At yung kohol naman ay marami anak, at maliliit at saka malaki ang uri ng kohol. Dito sa mini dike ay 2 butas ang kanilang ginagawa. Yung mini dikes ay nalalanta na dahil sa katatawid ng mga tao, at panay pa naman ang ulan, kaya yung lupa ay lumambot. Mayroon din nagtanim ngayon, doon sila dumadaan, ay tuluyang nasisira ang aming mini dike. Kaya kunting ulan lang ngayon ay papasok naman uli ang tubig doon sa amin. Yun lang ang diferensya dito, dahil kung panahon sa tag-ulan, yung tubig nila ay ibinaba at saka mamadali, hindi na naisipan nila ng mabuti. At mayroong tao na isa na ako sa magsasuffer, pero mas maganda talaga kung walang damage, dahil wala ka nang iisipin na panibagong gastos doon sa pag-repair sa iyong rice, newly planted rice.
This is your Yoyo Sam. See you on my next vlog. God bless us all.